Parang mas maayo pa daw ito. Choy, ito ka. Napuros ang natlo. Naman kayo, apil kayo itong irog na naglamat rin. Ginagawa Tapos mo. nakukaring mo na, magkakagiro mo na lobay mo ha. Hindi pa na dira. Suya ka. Inggit ka lang. Inggit ka lang. Nagtabuan din ako to. Sino nga na ito? Abi kayo, pagdudura, tagnangin, ito rin pagdudura. Ginagawa mo. Natang na tayo. Dira. Klaro. Isa ka pa yung buling. Ginagawa mo. Wala rin. Saan ang mga ano eh? Mga ganda. Saan na yan? Ano? Ay, good. Ito po yung good at. Una customer, oh. Dura no. Kaya mo usado na ito. Ginagawa mo. Muna mo ka uban? Sa mga gaya ka naman. Ah, mag-uwi customer. Yung kabisi, kapoy ba po kayo? Ginagawa mo. Puros binutmut ng yaha. Ulagot ka ng sitag ino budhuron au bugason. Ang siya. Para sa iyang kong lipat dahil na yung kauban nila. Tuhan ng kadang. Ko na dalin lang. Ano rin ako? Sus ko na. Ginagawa mo. Sus ko. Ano yung mare? Ito ka na ka. Ito ka. Kada sa balay siya ang Ginagawa mo. May undang naman sa Rinig Eskwela dahil. Ay, umpot niya anong nuntang. Oh no! Ha? Nuntang na. Okay? Nagbuot yung ka rin. Ito sa adlaw, Renaw. Maduhan Nagbuot yung sinimod mundang ka rin. Joka datong lunes. Oh, Malagay siya mo dyan. Pat na dia. Giuli na. Kulang. Kasi baga na Ambor mo tayo ngayon. Nahuro to dahil diba sa dugungan. Di pa ko dito balik sa kita ka. Bayaran? Klaro na. Bayaran ba to? Sige kay bayaran na dahil. Bayaran na. Kapumat sa'yo. Muna yung undangan. Ako pa ganang ginudan ito sa gahapon. Undang gani siya dahil. Undang gani siya. Hindi naman ko na siya kaya. Undang, mantay. Ay, wala naman miss ko. Balik nga so kayo ng solving. Oh. Ginagawa mo. Kaya mo ito. Ang wala yung extra mag... Ano, apil na lang siya vlog-vlog. May naman pa na lang mag-general. Kol, mas may pa mag-general taron. Basta mandak pa. Hindi naman sa'yo. Ikaw, trabaho. Oo. Wala magtrabaho. Oh, mag-vlog. Isa, trabaho mo na muna. May pa mag-general ko. Kontra mo isa magbaligyan ko pa. Nakan pa yung ikabarang muluto ka kay pilaw ko. Sila nabusang na kong tiyan eh. Siya po talaga. Pakotot maganik ko. Ang tignawan. Iwan game. Buo mo naman ka rin ha. Medyo ko gining na anak rin ha. Para po kagili nga. General, madagay ka. General po ba kung yun na ka ng simidado yun na sa. Dili magsulti-sulti ng mga wangkid, burason. Hindi diha. Kasi yung kauban ko. Ayaw ima. Chuy, ayaw inana ni mo magulang. So, magkang. Nagkalagot na.
Mao. Ayo yung nana. Niyan ganita karon mukontag. Stilan ka. Pag nagali akong tuyo dire. Gitagaan na ganita. Lo. Wala sila ko. May labang na ano ito mga tabog kanila kay. Ano ka ano guys? Na si Lolo po. Ginagawa mo. Sa Valencia. Pero nararon diha. Wala. Manira kuan Mirapolis o Sabado. Ayaw yung nana dong. Ito po sa Sibuan yang iato mamartes sila po. Gagmay man ito galing. Dili dag ko man kaduha sa mga tulog. May ingredients sa kusina. Ayaw yung nana dong. Mubi na magulang. Mo gani. Rini. Ayaw nana. Na ko na. Taon na lang ako. Tabo kay ko na. Balabala. Gila ka na taon taon no. Tama. Nako, dada ko mo Ano, bukulanon kayo. Yung tan nabita na siya. Unday na siya kay. Ang tawa lang na di ba tinoon no. Taw na. Grabe ka gagawin rin naman daw. Gusto niyo number 7. Nag-away man na sila. Hindi na ganit papali ang sarili. Basta ka, di na ko nagpapapali. Okay, di ko no mamauli dai. Di na ako no mamauli. Punta sila na magkita na ako. Nangayo mga sa load. Manawat ko mga sa load. Ang tadan. Tagting ko po na tag Panginoon. Sabi niya. Ano yung sumulong ako na sarili ako? Gusto ko dahil si Papa. So, basta kausapan ko nung pagbuhat ko pa. Ay, nalang ko ang pala. Si Machoy, di na magay muli. Paano na ang tayo? Mga tagupan mo. Kulang ra kahit nung mapoy katag ng Patay. Sweldo. maghilaw. Yang kerja berang tanong. Mulai ba yung ba? Ay, pagka dito rin bulig ba na ba? 20? Ay, binta. Ay, 20. Si Pinta. Klaro, ano? Kwenta matsoy dagan biya ka. Klaro, ano? Ngayon kaya ito ikapis balay. Pichoy. Oo, na. Ato dito. Dili away ko anak. Ay, tindira mo daw ka. Baka dito, tindira ka. Ginagawa mo. Sige na, day. Kuha na kayo mo. It's a prank. Ganito na. Tinuro. Total doon kita sulit. Ay, saglan sa camera. Nagalit siya, guys. Nagkaniyan ko, ala, sukuha. Nagagot ko ninyo. Guys, naglagot ko lagi. Galagot lagi siya, guys. Yan, sana. Yan si Guy, Rina Pavilion guys. Kapatid na tatlo eh. Magkapatid. Medyo nagalit siya, Yung guys. panganay, si Rin Mark. Itong panganay. Ito yung Parang panganay. traman to tanan yung panganay. Thank you, maraming prank guys. Muna undang sirili. Medyo. Iyak siya, guys. Lato naman. Parang, kunti na lang, guys. Umiyak na siya. Di ba? Malaking Tapos eh. Okay guys, maraming salamat sa panonood guys. Huwag niyong kalimutan i-click ang tiny bell. Subscribe, like,
Okay guys. Bagay kami sa camera.